Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Sarah, isa sa mga bago ninyong tambalanista. Nagsimula ako makinig sa inyo last year and since then, kasama na kayo sa daily routine ko habang papasok sa office. Nagtatrabaho ako bilang isang sales agent dito sa Manila. 4 years ago, I met one of my biggest clients sa Cebu. During the pandemic, nagsimula kaming maging close. Kahit working hours, nag-uusap kami. Madalas, hindi na work-related ang topic. Kung ano-ano lang. Hindi ko inasahan na magiging magkaibigan kami. I had the chance to go to Cebu recently dahil lumuwag na rin ang travel restrictions. Hindi naman bago kasi pre-pandemic I do sales calls there. May kakaibang excitement akong naramdaman nang malaman ko na susunduin niya ako sa airport. Lalong lumakas ang kabog ng dibdib ko nang tumawag siya para sabihing nasa airport na siya. Maya-maya narinig kong may tumawag sa pangalan ko. Nakita ko siyang nakangiti. Ang gwapo niya pa din. Lamang lang ng isang paligo si Papa P. Ready na akong makipag-fist bump pero he shook my hand sabay yakap ng mahigpit. Ang bango niya tambalan. Dumiretso kami sa isang restaurant para mag-meeting. Inabot kami ng gabi at around 11 p.m. na niya ako na ihatid sa hotel kung saan ako tumutuloy. Pagkaalis, nag-PM siya. Thank you. Ang ganda mo pa din. Kinilig ako. Nag-message siya ulit telling me na mag-extend ako kahit one more day. Mag-bonding daw kami at mag-overnight sa isang kilalang resort sa Cebu. Sagot ko, hindi pwede kasi ang mahal magpa-rebook. Bumalik siya sa hotel around 12 midnight. He invited me for coffee para makapagkwentuhan pa kami. Sumama naman ako. Ang touchy niya while nagkakape kami. Maya-maya, ito na yung maya-maya. Na-excite ako sa mga susunod na kabanata. From kape to kapa real quick. Maya-maya, he kissed me. At niyaya na niya akong mag-check-in somewhere. I knew it. Pero, Okay. hindi ako pumayag. Okay. He kissed me again and again. I felt so special. Nadala ko sa mga halik niya pero hanggang dun lang. Mali. Alam naming pareho na we are both committed. May asawa siya at may live-in partner ako. Ayun lamang. Bien. Hindi ko alam kung ano na kami ngayon pero isa lang ang sure ako. Ayokong maging kabit. Ayoko din na masira ang tiwala sa akin ng partner ko. Kinakabahan tuloy ako sa pwedeng mangyari sa susunod na punta ko sa Cebu. Gusto ko na siyang iwasan habang maaga ba, papaano ba tambalan? Bigyan niyo naman po ako ng payo. Maraming salamat and more power sa inyong dalawa. Warm regards,
Sarah. I knew it. Mga ganong galawan eh. Yan talaga eh. Mag-extend ka, Andy. Yan. Eh, hindi pwede. Text ulit ako. Kape na lang tayo. Yeah, diba? Alam mo, Hindi sa ka totoo papayag lang, eh. hindi talaga papayag na walang ganap. So obviously, diba, may balak talaga siyang gawing kabit. Ikaw naman, pahalik ka din, girl. Sabi kape-kape lang eh. Kape-kape, kapaka-paka naman, girl. Pero in fairness, believe naman din ako kasi syempre when it starts with a kiss already, ano yan sometimes na na tayo, tawag doon, na nawawala na tayo sa tamang wisyo, nakakalimutan na natin at naiisip na nating ituloy ite. Pero alam mo, regardless of na ituloy or hindi, nag-umpisa kasi. So ibig sabihin you allowed it also to happen. Whether it's just for you, kiss lang naman, 'di ba? But still, ano pa rin 'yun? Ito po ay cheating. Yes. Ito po ay form of cheating. So ngayon tinatanong mo sa amin, papaano ba umiwas? Diyos ko, girl. Kung gusto, may paraan. Tama. Kung ayaw, maraming dahilan. Ang dali-dali, 'di ba? Pwede namang ikaw lang ba sa buong kumpanya nyo ang pwedeng mag-sales call sa Cebu? O so kung ikaw lang ang pwede, ang tanong doon, kung ang sagot sa tanong na yan is hindi lang ako, di sa iba mo ibigay. Totoo. 'Di ba? Iiwas mo na talaga kaagad yung sarili mo. O ngayon, kung ang sagot sa tanong na, ikaw lang ba sa kumpanya ninyo ang pwedeng mag-sales call sa Cebu? Ang sagot is ikaw lang. O kung ganun, di wag mo na siyang i-text, wag mo na siyang i-inform na pupunta ka. Oo. Han, laki-laki ng Cebu. Lawak-lawak ng Cebu. Lawak-lawak dyan. Magkikita kayo lagi. Kaya nga. Maya. Magkakasalubong ba kayo? Sobrang tadhana naman yun. Di ba? Di wag ka magsabi. Bakit may pag-info? Or dahil ba client? So he knows. O di kung gano'n, and then make it purely professional. Meron bang umaabot na 11 o'clock na meeting? Politiko lang nga alam ko umaabot sa mga ganong meeting eh. Di ba? May Correct. mga sales call ba? Siguro, baka naman. O wag na magkape pagkatapos. Yun lang, itulog mo yan, girl. O kaya pagkatapos ng meeting ninyo, tumawag ka kagad sa live-in partner mo. May mga anak na ba kayo? Itingnan mo, mag-video call sa mga anak, ipaalala sa sarili na merong live-in partner. Ganon, ikaw na ang umiwas. Di ba yung sabi nga natin, di ba, kumuha ka ng picture nyo, kasama mo yung anak mo, Yan. o kaya kung may asawa ka, di ka sa asawa mo. Correct. In this case, live-in partner. Yan, So, ipa-enlarge mo yon. Yan, Tapos, ganon. gawin mong placard. Yan. So, every May- time na magkikita kayo ng Correct. taga Cebu. Isang paalala, 'di ba, na taken ka na. Yan. 'Di ba? At ganoon din ang i-advise Panalag. Yun din ang i-advise namin doon sa doon sa mga may mga mister na may mga misis na, 'di ba? Panalag po yung may mga picture po kayo sa office table po ninyo, 'di ba? Paalala. Walang office table, ano pa bang mga panalag, 'di ba? Di ba wedding ring nga yung iba eh? Pero hindi na kasi, yung iba kasi partner, bawa ako, hindi ako nagsusuot na ng wedding ring. Hindi dahil sa gusto ko pang lumandi partner, kundi dahil hindi na kasya. Hindi na siya kasya, friend. Pagawa ka, ipa-adjust mo, pwede mo na ipatunaw. Pwede. Pa-adjust na lang, di ba? Buti nga ngayon, partner, yung mga, pero sa mga yayamanin, no, yung mga engagement ring nila, sobrang lalaki. Talagang isang paghuhumiyaw at panalag yan, partner, na nagsasabing, taken na ite. Alam mo, sa totoo lang, girl, Sarah, marami talagang ways na na umiwas. Agree. Kung talagang gusto mong umiwas, yun yung hanapin mo sa sarili mo, yung kagustuhan na umiwas. Ikaw, girl, ang bango niya, tambalan. Nakita mo lang nakangiti Ang sa'yo. gwapo niya pa rin, Puging-pugi na tambalan, no? oo. Laglag Diba? na yung Laglag eh. Laglag bra na. Nagwet-wet ka na dyan. Ano yung nagwet-wet? Na Namawis-mawis ka na agad sa sobrang yung excited. kilikili, oo. Ah. Kumulo yung kilikili. Hindi mo lang kumulo talaga. Kumulo Ang yung saya eh. kilikili sa sobrang kilig, di ba? Yung mga ganun. Oh. Agree ako doon na napakarami ng dahilan na syempre, unang-una talaga hindi naman, itong lahat ng sinasabi namin, isabi lang namin. Pero yung action ay manggagaling mismo sa'yo. Di ba yung pagdedesisyon ay manggagaling mismo sa'yo. Di ba marami na tayong pinag-usapan na kabitan na
hindi namin alam kung naging effective yung mga sinabi namin. May mga kakilala din kami na naging kabeta, kumabeta, di ba? Pero hindi din namin alam na mga sinasabi namin ay naging effective habang sila ay kinakausap. Yes. Kasi ang final decision Manggagaling sa'yo. manggagaling sa'yo. At doon sa mga kakilala namin na kung bakit sila natigil, paano nila naisip na itigil yung pangangabet, nasaktan po kasi sila. Correct. Tinulak na po sila sa Yan, escalator. na-skandalo na po sila. Inipit po sila sa elevator. Correct ka. Tinulak po sila. Nabatukan na po sila. Correct. Nahampas ng bote ng mineral water. Tapos, inangat po yung inangat yung palda. Pinahiya. Sa madaling salita, Oo. 'di ba, humantong pa sa pahiyan, sa skandalo at sakitan. May natulpo pa. Yan. Totoo yan. Bago na-realize na itigil ang pangangabet at pagkabet. Correct. 'Di ba? So wag mo nang hintayin na mangyari sa iyo Umabot 'yon. pa doon. 'Di ba? Totoo no, hindi mo nadidinig yung sinasabi namin. Hindi kasi naaalala mo, ang bango niya tambalan. Oo. Ang gwapo niya, isang paligo lang yung laman niya, Papa P. Tsaka malamang hindi Naku, kami yan yung ay- unang taong magsasalita sa iyo. Oo. May mga kaibigan ka na alam tong sitwasyon mo at sinabihan ka na rin pero correct. hindi mo naman sila pinakinggan, 'di ba? Pero kung may mga kasi nakapaghalikan ka pa rin eh. Oo, 'di Diba? ba? So, yun lahat ng pagbabago ay manggagaling sa iyo. Yung decision is on you. Parang katulad lang yan ng pagtigil ng isang bisyo. Bisyo mo yan eh. Kahit sabihin namin, wag na, Oo, masama, mawawarak masama. baga mo dyan, Correct, maabot diba? ano mo Hindi yan. talaga okay. May mga negative effects. 'Di ba yung parang sa mga sa mga kahon ng Yossi, 'di ba? Oo, di mo nang Yun pinapansin yun. Hindi mo pinapansin yun pag Oo. gusto mo talaga mag-Yossi, wala kang pakialam sa mga picture ng mga yung mga Sunog na baga. mga kadiring paa, 'di ba mga Oo, gano'n, mga oo. kadiring kamay, mga gawa kang pakialam kasi Oo. you don't find it in your heart yet, 'di ba, to give up that vice. Until magkasakit ka. Until magkasakit ka, Yes. until nahirapan ka makahinga, Yes. until ang baho mo na, Yes. until madilaw na yung dalawang daliri mo, 'di ba? Until hindi ka nagka-love life kasi ang baho mo ay moyosi ka, ganyan. Saka ka lang titigil kapag may consequence na. Kasi ang point namin ni partner, it's really important that you find it in your heart to stop. Correct 'Di ba? ka. Hindi na yung Before you suffer the Oo, consequences. correct. So hanapin mo dun sa pusong yun at sa pusong yan yung konsensya, yung fact that you have a partner. Hindi ko alam kung meron kang bagets. Yung merong bagets, 'di ba, yung magagandang memories ninyo together ng live-in partner mo. Tsaka higit sa lahat meron ding jowa yung isa. Kasal pa. Oh Lord, nakakalurkay talaga. Sabi ng mga kabit, wala Yun yan. naman. Wala kaming Anong pake. pinagsasabi nyo dyan? Makapal ang mukha namin. Wala kaming pake. Bala kayo dyan. Totoo naman din. Totoo naman din. Hindi nyo kami nadidinig. Kaya nga sabi, Sure tama yan. naman si Chuper. Hindi nyo kami naririnig, pero kami nararamdaman namin kayo. Ang init nyo po sa pakiramdam. Presensya nyo pa lang ang init-init Correct, ang na. init. Don't think that you're hot. You're not. 'Di ba? Bakit Hindi. mainit? Kasi nga, nadilaan na sila ng apoy na impyerno. Charot. Ay, bakit? Kasi Lahat ng mali-mali kabet, yun eh. Lahat ng kabet, nagpatay na ng radyo. Lahat ng may kabit, di ba? Lahat ng nangangabit. Naiinis, naiirita. Topic na naman tayo, mga friends. Tapos nagbagit pa ng impyerno. Kasi mali eh. Totoo yun, di ba? Kasalanan yun eh. Di ba? Sino? Huwag makiapid. Correct. Nandyan po yan sa Ten Commandments. Di ba? So ginagawa mo yan, sige nga, kanino ka pumapanig? Oo, kung Di ba? di ba? If you're not for the Lord, Oo, saan then, ka? ay. Ba't mainit na nararamdaman tingnan mo ngayon? Nagiinit ka because the truth hurts. Di ba ang sakit ng katotohanan? Correct ka. So, Huwag kang defensive. Defend ka pa. Ganito yung mga defense. Kung talagang mahal niya yung misis niya, hindi niya hahayaan na magmahal ng iba. Kung talagang inalagaan siya ng misis niya, hindi, di sige, sa kanya yun. Ikaw, pumatol ka. Di may kasalanan ka rin. Di ba? Huwag mo kaming gawing tungaw. Di ba? Pwede. Yes. Pwede. Kaya. Sa totoo lang. Gagawin sa mo true. lang. Kung gusto talaga, may Oo. paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Huwag mo sabi kaming na naman nila, kinikemerot. tigil kayo.
Uulitin namin, tama, hindi nyo kami naririnig. Correct. Kasi bingi kayo. Nagbibingi-bingihan kayo. Correct, bingi kayo dyan kasi feeling ninyo, tama yung ginagawa po ninyo, di ba? Oh, it's okay, kung di nyo kami naririnig, basta kami, nafe-feel namin kayo. It's so hot! Init! Ang init, grabe! Yung tipong baka pag nagsalita nga sila, tapos Oo katabi nga, tayo. dragon ka! May lumabas ng apoy, Oo, sige ka. Ganun. Nadilaan ng apoy eh. ng impyerno. Diba yung sinasabi natin, normally ang mga dahilan nila, diba, minsan hindi ko naman sinasadya, nagmahal Oo, lang ako. correct. Yun naman talaga. Diba? Masama po bang magmahal? Yan. Hindi naman masamang magmahal eh. Pero Kaya sana- lang yung pinili mo kasi. Tama, 'di ba? Pag magmamahal ka sa tamang pagkakataon, sa tamang sitwasyon, sa tamang tao. Hindi porke mahal mo na, ganun. May ano yan, may mga factors kang dapat i-consider at syempre isipin mo din yung consequences ng pagmamahal na yan. Kung tama, adi maganda yung consequences. Correct. Kung alam mong mali yung taong mamahalin mo, Huwag kang magulat. oo, na ihuhulog din sa escalator Correct. sa mga susunod na Oo. panahon. Huwag kang magulat. Tsaka ako partner, yung isa pang pinaka-concern ko dito, the kids. Isa pa yun. Yung mga bata who look up to you. 'Di ba? At yung magiging effect nito sa mga bata, 'di ba? Kung paano sila magdi-deal with their pag nagkaroon na sila ng karelasyon, ano 'yan posibleng magkaroon ng negative na effect. Pwedeng Correct. positive kasi sasabihin nila, ayokong maging ganito. Kasi lumaki ko sa isang broken home, lumaki ko na may kabit yung mga magulang ko, ayoko ng ganito. Positive. So ibig sabihin, he or she will ensure na magiging maayos yung kanyang family life. Pero pwede ding nega, hindi natin malalaman eh. Pwedeng maiisip na, tama pala to. Okay, go, kabit here, there, and everywhere. 'Di ba? Oh, wag mong gawing parang normal ang pangangabit kasi nababalitaan mo yung iba nga nangangabit eh. Correct. Yung parang Diba? feeling mo dahil regular na siyang Oo. regular na siyang nangyayari sa mga call Kahit center. regular topic nga ng tambalan eh. Specific. Call center sa Makati. Sobrang specific. Nakakalong. Diba? Hindi mo yung mga ganun, di porke naririnig mo that is a normal thing in the office, for example. Diba? Kabit siya ni ganito, ay, kabit naman ni ganun. Yung parang ganun lang. Hindi siya ganun lang. We're talking about broken homes, Yes. broken relationships, a broken person, diba? Correct. Totoo And yan. broken bones kapag ka nalaman talaga. Totoo Na yan. Masasapak yung panga mo. Ewan ko na lang. Diba? Hindi mabasag yung panga mo dyan. Paalala lang din ito ng tambalan, no? Yung parang sa simula pa lang, kung alam mo may hudyat na, di ba, may tendency magkaroon ng kabitan. Yung Yan. pagpaparamdam pa lang, dun mararamdaman mo na yan eh. Feel mo na yan eh. Ay, nilalandi ako nito. Correct. Di ba, Totoo. nagko-communicate siya sa akin. Tapos, Alam mo yan, wag kang yung parang Oo. feeling tungaw na hindi mo alam. Yung Oo. parang tangat-tangahan, tungaw-tungawan, parang, ay, hindi ko naman nilalandi ako. Nagpapakatungaw, no? Bayulit utot. Doon pa lang pwede mo na siyang kontrolin Oo, para eh. hindi uusbong yung mas malalim na emosyon, hindi na Correct. mamubuo ang isang Tsaka relasyon. ikaw din eh. Kasi mapufall ka din eh. Lalo Yes. na kung limbawa, alam mong siya yung template mo. Ibig sabihin, siya yung mga tipo, ito yung mga tipong Hinahanap mo. Ito yung tipong type ko eh. Ganitong Oo, itsura, ganitong karakas, ganyan. Kapag ka nagbigay kasi yan ng motibo sa'yo, ano talaga posible talaga ma-fall ka eh. Kaya wag na. Doon palang putulin mo na. Huwag mo Putulin mo nang na i-entertain. doon. Kasi ang Yes. problema niyan, the moment i-entertain mo, tapos di ba kunya, nag-message, ang ganda mo pa rin. Diba? Tapos nag-reply ka, kilig na kilig ka. Maiihi ka talaga sa kilig yan Oo, eh. di ba? Tapos magkape. Lahat 'to napoproseso mo na. Correct. Ibig sabihin, di ba, paano ba yung pinoproseso? Ano bang susuot kong damit na maganda? Yan, di ba? Doon pa lang sinasabi na ng utak mo sa sarili mo, kailangan maging may pleasing gagawin. ako sa Correct. kanya. Bakit kailangan maging pleasing? Oo, bakit? Anong intention mo? Oo. Di ba? Tingnan mo, na-imagine ko, partner, noong 12 midnight, di ba? Oo. Di ba, nakauwi na siya ng hotel, Oo. siguro nakapaghilamos ng lahat-lahat. Oo. Bigla nag-lipstick, lip tint, Nagpalit ng panty. nag-lipstick, di ba? Nagpalit ng lahat ng pwedeng palitan, nagpabango. Naghugas. Oo. Di ba? Ready eh. Ready ka na. May paghahandaan Kasi dapat ka. fresh ka eh, di ba? Oo, ganun. Diba? Oo. So, ibig Ayun yung mga, sabihin, tama ka partner, correct, pinaprocess mo na yan. pinoprogram mo na yung brain mo na Yes. magmukha kang
pleasing to the eyes of that guy. Tama, Diba? without thinking, gumagawa na kayo ng kasalanan na Oo. nagtataksil na kayo sa mga asawa ninyo. Ang palala pa dyan kapag ka nagtanong yung mister mo o kaya live-in partner mo, di ba? Na, saan ka na? O, diba? Patulog na, good night. Yung pala, nagkakape. nako. Na nag-ending so pakakapa. Oh, di ba? Nagsisinungaling ka na, So, niloloko ibig mo na yung sabihin, asawa mo. Ito ang confirmation mula sa kwento ni Sarah, partner. Hindi lahat ng pag may alak, may balak. Yung iba. Pag kahit may kape. May? Pagkapa. Di ba? Pag Okay. may kape, pag nag-aya din ng kape, pwedeng may balak. Hindi lang puro sa alak ang balak. Pati sa kape may balak. Oo, Coffee isipin naman mo. tayo dyan. Ay, nako. Tsaka paano, saan Dapat yung kapehan na pwede maghalikan? Ewan ko, hindi ko rin alam kung saan sila nagkape na naghalikan sila sa Cebu. Pakituro nga, Sarah. Ano ba yun? Maspatan namin yan. Pwede palang maghalikan dyan sa kapihan na yan. Nakakalurke. Tsaka masarap ang humalik pag may kape. Siguro. Lasang frappuccino. Lasang white, O, sa bagay, white chocolate pwede din. mocha. Hindi ko alam. Nakakaloka. So, confirm. Isa Oo. pong paalala, pag inaya ka magkape, nako, so hindi lang po tuwing aya ng inom diba? Kasi pag aya ng inom, alam na this, pag may alak, may balak. Pero kapag kainaya ka din ng kape, nako, meron pala mga coffee shop na pwede maghalikan. Saan kaya yun? No? Tara, kape tayo. Nakita mo nagkakape Oo. lang sila. Mamaya. Ano ba? Pagkatapos sumalik, sabay inom ng prop. Ano ka ba naman, Sarah? O, umiwas ka na dyan, uta na loob, Sana hindi ka nabingi. Oo. 'Di ba? Sana kung for other people, na bingi sila or bingi-bingihan sila dito sa mga pinagsasabi namin kasi ayaw pa rin nilang tumigil. I hope for you it's not. Kasi the fact na nagsulat ka sa tambalan, gusto mong umiwas, I hope that it's a good sign, 'di ba? Yes, na yes. ikaw ay titigil na. Okay, Docs? it. Maraming salamat sa iyo, Sarah, for sharing your story with us. At kung ikaw, Kabisyo, meron ka rin kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Mali mo kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. batiin ko lang, partner, ng good morning and happy listening. Lahat ng mga tambalanista natin, sobrang lakas natin sa Pangasinan. Lalong-lalo Uy. sa mga nandyan sa Puerto del Sol. And hello kay Miss Lea Marasiga na dito sa Manila office nila. Good morning! Salamat sa pagtutok. O siya, mga Kabisyo, enjoy the rest of your Feel Good Wednesday. Ang aming tanging paalala na dapat ay memorize nyo na! Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!